Kaya apa rin na di ako doon, nadap na torototol. Mansa na di man nisik. Nakotan na ano nga niya, kaya ya. Bum! Naman na kami nagsububum, napugunot na ako siya ka. Bum! Napakapsisimen siya na sa alungan ng Maori. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun! Pakasisimen niyo, hay mga baralusa! Napakapsisimen. Isibisira. Na ino sa pakapsisimen? وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا na indinig sirang kunaraka. Katanip siya na indinig, basta kaya ipundinig na kaya adiyaman. Bila siya ipundulog sa mga tawasungan na indulog, nalaman na ipundulog, baka na makulong sa kanya to, kambiya labi. Ay punulog sa stage na punalako na dimundun, na anak pa ako naruwa ni sigayan, bububum. Naman na kami nagsububum, napugunot na ako sa ka, bububum. Dahil naman na lang na parin na bundo na buwan na turututot, kape ka natin na anuman na mga kagdom. At nga panugang anak na prinsipa na ayamak na nene, gila amig paritso mga wata na nabundo na naturututot. Matang wala kapya, bububum, nasalaw, tototot, bububum. Dahil gila aparin na doon bundo, nadap na turututot. Mansa na di man nisik. Nakotan na ano nga niya, kaya ya. Na ay dapat takaw na amay kasoori panwala ay dulog ko surga. Menang ka. Bababang. Nalaman nga lang na panihayi, panulog. Ano ni kinulog doon sa airport? No, siya po nga, wallah. Ano driver, panananay ka, panihayi eh. Namakaras. Oy, namatang na namin. No, tamang gawin ka ni kunulog na aawid. Ay, panulog. Allah, nagrama mo ka dito ako kami nabi. Oh, ay pagbita nga sa stitch. No, piya ka mo to. Oh, gamit nga nga na ako nakakamulog ka. Agi punulog, miya ka piya punulog nun. Nahilangan lang na ipundinag. Tama pasan. Baru na magali sapato, ipundinag gigila sila ka sapato, hindi ka pa na. Haruan niyo! Haruan niyo ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alam mo nung gigila ay hindi naman. Manungan na dapat kau namin kaso manusia hindi ko na lang. Alala! Pili ako niya, panganita ko na talusan mapado. Na, namin kami duduk sa mga tawa surga. Hanta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Na makaumas sa mga tao, kung mga surga, ano Allah, o pinto o surga, kaso mga pinto o surga na kinalakaban. Ano to kinalakabi? Ame ka na miya kasulun, na yung batat. Nakalakan, at tiro ng mga malakat to Allah, ay, mga malakat to Allah. Uwila ka makano ko surga, nasukalilintan na rakiyo. Nasumul sila ko surga. Ilang manigira sumasagay sa namol, sa Jimod, sa Robinson, ano ni kasulukan na, good morning sir, good morning ma'am, napupumaka na mabupuso ka, baka na po nga, ay. Nagirap man na pumasa ka, apya di ka makapumasa na, sir, ma'am, o siya imong paliton. Napya na kataw na kabisya, kabuka taw na kanakin niya, kinikin niya. Yang sani buang ni pistinyawa, kanang pining, yang buwan. Ay, nung siya kataw na kanakin Naman nga malang ganun na, ay dapat ka namin kamakasi po surga. Adi ka ni sila ano mga tao po surga. Naaanaw ko man ng mga minadari. Adi sila man ni mamagidayda. Nahanul hurun ayna khalidan na'iman. Wa nahnu narda fala nusqitu abada. Tuba liman kunna la wa kunna la. Allah. Makamakapang surga, naaalaw ka mga midadari. Adi sila man ni mamagidayda. Inaw mga midadari kami mga huro na ayn. Asukatay dami na tatab. Asa kami na masuswata kami din. Pugibagyan ra kami. Na dayon sa dayon na diyan minagkirarangitan. Sukira kara kami. Miyaguto sa tao, amiyakwa kami ran, miyaguto kami mabu ang mga bayi. Ay, apakay siya, anep. Sama niya, bay, ay buwan na midadari na sa mga dato, nadara ko ng mga bay, anar ko ng mga bay. Ini siya na kananan.
Tinaanin. So minadi, so man sa surga. Ano ko ng mga bay, natingalaway. So mga mama, apo mga kasurga, na ayar kira na midadari. Na so mga babay, na midadaro. Praktika na kasi magahanon. At tingnan na alim, so magsupo mga nara, ano pa narakinan? Tingnan lang sobra alim. Mama na, mga nara ka na, narakinan na midadari. O ay ake, midadadar. Ami ang makarala abos. Ano ka man ang ginagina kung mga midadari? Suwaki subay, panganita po ala, panugangan. Naimala na nga mga bay. Nasabi sa katay no midadari ko surga, o ay katay din na mga to sakap, nasa kaababay, nasa gibuta ka pakatay na ka. Kena wala nakasakatay sumidadari, tapara di kakatali ko na ni karong mga sandungan na mori. Papamakanditar ka sa buta na usumidari sa katay na tabir ka ng mga bay. Kapag kayo matokaro tali ko na ni karong mga mama. Yan. Rili ako mapasik ha. Misto atag. Hindi na ito mo sa kabrag ha. Nagira asumabay, piya ka surga wala. Nakaya ko ba nakasakatay sumidadari. Baka niya kalipati sa surga ay sa amiano sa kitab, sa Quran, na sudato, babay, ang data-data sa paratiya, na sirang tining isa-isa ko surga wala. Pagkatay wala sa babay, pagkatay wala sa mama. Nahigira sa mga wata, ano wata ka ba sa asyari? Tama sa wata ka na mga baraman, na isa-isa kanunay sa kapamilya ko surga, sa detaro ka sa satiman yung kodungiya. Allahu Akbar. Baru mga midadari adi matang mungeta. Mga midadari di pengalolok siya. Kenapa sa katano daw na pugele nga sa Facebook. Na pugulir ka sa online. Kata maso ipakatay doon. Sa kanarki mga bino ke balasangan wala sangan na dinu diga pamda. Tumo pa na diga mga pamda. Adi sa salo na peso ka pamanap nada. Tama sa kamuga ka na miya para ka. Sige karo mga bubaya, pakunutang ko kay bulingan kapag hindi ka na mama, niya tingles nga na nung tawan sa iligan. Sige karo mga mama, silang sawat ay. Otor doon nga kamuga ka na. Kung na ako masububay, di makapamda. Wala siyang ganwa. Kaya gusto na, tatangin niyo, hindi nyo pa tato po makakapala. Ano makilala ka na ang ko. Nadiya ka kayo ka. Nadiya mga ulit mo Allah. Ayaw man na diyan! Nadiya ka surga, ako diyan ka alaman, at nga tiro Allah. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yasna'un. Bermakapunda tertugulla so tawa ana paratian yang Allah, aku tawa ada paratian yang Allah. Yang maafnya tertugulla. Amma alladhina amanu wa amilus salihat. Subhana tahu apa maka surga. Na ayar kira ko surga na sujanatul ma'wa. Na penglitan walau tanu maka surga insyaallah. Oh. Ayam mana? Penglitan wala na dia kaya isa ko mga palok-palok sa tanu. Maka surga anu Allah. Oy, adil ko tas ustada, ayam ana yan nurain, balin wala, adil ko tas kobanian asorbi surga, sa pakasabar wala, adil kaya mga pamilya niyan, namun tanong na kapada korupan, namun tanong mga pamilya niyan, benar miyaw na mga urip wala, ayah pikiran ka pagari babayakan, na imanto na daw gede tumanin ka, aba ko di mga timo-timo, itano di timo-timo ng kaya babay tano, pagari tano, na kumaamasa nas katano pa ni timo-timo ng mga tunganay tano. Inau, dah akan ketunganai kaabang kali petibau, inawai kaabang kali peketibau. Nak kau maamas askap mani petibau mga tunganai ka. Inau, dah akan ketunganai ka, amiate bago di makasambayang sa salatul jenazah. Nak kau maamas askap mani petibau mga tunganai ka.